Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baldon. Taong 1971. Oras, Eastern Summer. Araw-araw naglilibot ng paninda niyang balat sa bayan, itong si Baldon. Bitbit ang kanyang kariton. Matyaga niyang sinusuyod ang bawat lugar upang magkaroon ng sapat na benta, pantustos sa mga pangangailangan nila. Bagaman lumaki siyang may karamdaman, hindi yun naging hadlang para sa kanyang trabaho. Sa kanilang pamilya kasi, wala namang ibang maaasahan kundi siya. Kung hindi ninyo na itatanong, biktima ng polio itong si Baldon. Muntik na siyang maging lumpo noon. Mabuti na lang naagapan ito ng albularyo. Gayunpaman, kahit naagapan ng kanyang karamdaman, nakuha pa rin ng sakit na yon ang kanyang kaliwang kamay. Dahil sa pagkawala ng kanyang braso, halos hirap na hirap siyang umusad sa pang-araw-araw. Noong nagkaisip nga siya, sinubukan niyang tapusin ang kanyang sarili. Mabuti na lang naagapan yon ng magulang niya. Noong nagbibinata pa lang itong si Baldon, na taong malakas pa yung tatay niya. Ito ang nagpapagod araw-araw para lamang maging maginhawa ang buhay nila. Pero habang tumatagal, hindi nila napapansin ang natatago nitong karamdaman hanggang sa bigla na lamang itong binalot ng matinding sakit. Nang maparalisa ang buong katawan nito, walang pagpipilian itong si Baldon, kundi ang kumayod para sa kanilang pamilya. Napakahirap nun para sa kanya pero awa ng Diyos na kaya niya. Magmula rin noong naglalako na siya ng iba't ibang paninda, hindi niya maipagkakailang nasanay na rin ang kanyang katawan. Ganon at ganon ang kanyang ginagawa hanggang sa hindi naglaon, nakilala na siya sa lugar nila bilang manlalakong lumpo. Ayos lang naman yon para kay Baldon. Sanay na siya sa mga panlalait at pangmamaliit ng tao. Imbis din na magdulot yon sa kanya ng matinding dagok, tinatawanan niya lang ito. Mas pinipili niyang maging masaya kaysa pagtuunan ng pansin ng opinyon ng iba. Sa loob ng ilang taon niyang paglalako, marami ang lumalapit sa kanya, dala na rin ang awa. Yung iba nagbibigay ng tulong, habang yung iba naman bumibilis sa kanya ng paninda kahit hindi nila yun kailangan. Laking pasasalamat naman niya sa mga ganoong tao, lalo pat malaki rin ang nagiging epekto nito sa kanyang buhay. Habang bumibilis din ang paglipas ng araw, naging sandigan niya pagkatapos ng trabaho yung matandang manggagamot sa lugar nila na nagngangalang Pancho. Matanda na itong si Pancho, nasa edad 80 anyos na kung hindi siya nagkakamali. Nag-iisa lang din yun sa buhay, kaya nung nagkakilala sila, palagi na siya nitong inaanyayahang manatili doon kapag wala siyang ginagawa. Malugod naman yung pinaunlakan ni Baldon, lalo pat mula sa baryong kanyang pinaglalakuan, milya-milya rin ang layo ng kanyang tahanan. Kapag nataong wala naman siyang ginagawa sa bahay ng matanda, itinutuon niya ang kanyang atensyon sa pagbabasa ng mga librong bigay nito. Kung iisipin, wala roong nakapagtataka. Ang kaso lang, ni hindi man lang siya tumungtong ng elementarya. Hindi niya mawari pero noong mga oras na yon, kusa na lamang niyang nababasa ang libro. Nauunawaan niya rin ang bawat salitang nakataga rito, kaya hindi siya nagbabasa na masasabing walang kabuluhan. Ang mas nakakapagtaka pa noon sa lahat ay magmula nung pinasok niya ang ganon, tila bang lumawak ang kanyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan.
Aminado rin siyang nawiwili siya sa pagbabasa, kaya hanggat meron siyang pagkakataon, nagpupumili talaga siyang matuto. Di naman yun kaso para sa matanda. Gawa ng hangad din itong magtaglay ng lihim na karunungan, itong si Baldon. Isang hapon, habang nakatambay siya sa loob ng bahay nito, bahagya naman siyang natigilan sa pagbabasa nang masipat niya ang matandang bigla na lamang lumapit sa kanya. Umupo yun sa kanyang harapan at nung magkatitigan na sila, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Alam mo, iho, bibihira ang mga katulad mo. Sa tanda kong ito, madalang akong makakita ng baldadong may alam pagdating sa lihim na karunungan. Mapalad ka, iho, dahil binigyan ka ng pagkakataon. Alam mo ba, marami sa baryong ito ang naghahangad na makatuklas ng karunungang daladala ko. Lahat sila hindi napatunayan ang kanilang mga sarili. Kaya nung nakita kita, nagpasya kong sayo ko na lang ipamana. Huwag mo sanang iisipin na dala lang ito ng aking awa. Hindi ako ganong tao. Marunong akong tumingin ng karapat-dapat at hindi." Nang marinig naman ni Baldon ang sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang ibig sabihin ng mga katagang inilahad ng matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik, mahinahon naman siya doong sumagot ng, "Wala naman akong hinahangad na ganyan. Ang sa akin lang, makasama kayo at makapagbasa ako ng libro. Para ko na ho kayong lolo, kaya hindi ako nag-iisip ng mga bagay na maaaring makapagpaangat sa akin sa ganyang posisyon. Wala ho kayong rason para pamanahan ako ng lihim." Dahil sa kanyang sinabi, ngumiti lang naman ang matanda habang inilalahad ang tungkol sa ganoon niyang ugali na natipuhan ito ng husto. Dagdag pa nito na hindi siya nakabase sa pisikal na wangis ng tao, sa halip ang pinagtutuunan niya ng pansin ay ang pagiging busilak ng puso nito. Mariin ding inilahad ng matanda, mas mapapanatag ang kanyang kaluluwa kung si Baldon ang magmamana ng lahat ng kanyang karunungan. Sa loob ng humigit 5 buwang pamimilit nito sa kanya, hindi na nga siya nakatanggi. Kung di kasi siya susunod sa nais ng matanda, may posibilidad na hindi na sila nito magkikita. Bukod kasi sa lilipat na yon ng lugar, nangako rin yung iiwasan na siya kapag nalaman nitong ayaw niyang tumahak sa larangan ng pagiging isang albularyo. Dahil sa mga ganong rason nito, bukang palad naman niyang kinupkop ang larangang tinahak ng matanda. Upang hindi na rin siya mag-isip ng kung ano-ano, ipinagpasa Diyos na lamang niya ang lahat ng mga bagay na gumagambala sa isipan niya. Naniniwala kasi siyang yon ang pinakamainam na gawin, nang sa gayoy hindi siya mahirapan at magsisi. Matapos naman nilang magkasundo ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhan na magpaalam na sa kanyang mga magulang. Bukod kasi sa kinakailangan ninyang manatili sa bahay nito, dadami rin ang oras na kinakailangan para sa kanyang pagsasanay. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng iyon, di naman niya maiwasang magdahilan ng tungkol sa kanyang ama. Ayaw kasi yung talikuran ni Baldon para lamang sa ganoong trabaho. Pagkarinig naman ng matanda sa sinabi nito, agad naman siya nitong inalok ng isang kondisyon. Papagalingin nito ang kanyang ama at kapalit naman nito mananatili siya sa bahay nito para magsanay. Pwede naman niya yung bisitahin, pero sa mga piling oras lang. Pagtatapat pa ng matanda na,
Kung iisipin, panalo na siya sa ganoong kasunduan. Wala siyang kakayahang tumutol doon, lalo pat alam niyang ginagawa ito ng matanda para sa kanyang kapakanan. Matapos naman yung mailahad ni Tandang Pancho, wala namang nagawa itong si Baldon, kundi ang sumunod. Sa isip-isip niya, wala namang problema kung iwan niya ang kanyang pamilya, basta ba'y masiguro niyang may maghahanap buhay sa mga ito. Lumipas pa ang mga araw. Nagpasya na silang pumanhik sa bahay ng kanyang ama upang simula ng paggamot ng matanda. Bago pa man sumapit ang hapon noong mismong araw, kasalukuyan ang kinakausap ni Tandang Pancho yung tatay niya. May mga kaukulang detalye lang yung inalam, tapos nang makuha na ito ng matanda, nagsimula na rin ang panghihilot nito. Mula talampakan hanggang ulo, pinisil-pisilyo ng matanda, kasabay ng pagbibigkas ng mga usal. Sa kasagsagan naman ng pagmamasid ni Baldon sa ginagawa nito, inakala niyang wala yung epekto sa kanyang ama. Ang kaso lang habang lumalapit yon sa ulo ng tatay niya, nasisipat niya ang panakanakang pag-unat ng mga binti at braso nito. Maya-maya pa, nang tapos na itong gamutin ni Tandang Pancho, inutusan niya yung tumayo. Sa harapan mismo ng mga kamag-anak ni Baldon, nasaksihan nila ang milagrong matagal na nilang pinapangarap. Pagsilay naman niyang nakakatayo na ang tatay niya, wala siyang ibang naramdaman, kundi ang matinding pagkagalak. Abot langit ang kanyang pasasalamat na siya namang ikinatuwa ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya muna silang nagkausap ng tatay niya. Matapos nun, bumalik na siya sa kinaroroonan ng matanda para kausapin ito ukol sa kasunduan nila. Nang malaman na niya ang lahat ng kinakailangan niyang gawin, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad sa kanyang pamilya ang tungkol sa napagkasunduan nila. Siyempre, wala naman yung karapatang tumanggi, kaya maganda ang naging wakas ng kanilang pag-uusap. Pagkalahad naman niya ng mga bagay-bagay, agad naman niyang inimpake ang kanyang mga gamit. Hindi naglaon. Pag-alis naman nila sa kanilang tahanan, minabuti naman niyang wag nang lumingon pabalik. Sa paglipas pa ng mga araw at buwan, maraming pagsasanay siyang pinagdaanan. Ayon sa kanya, purong pagpapalakas lang yon ng pisikal at espiritual niyang aspeto na siyang humantong naman sa unti-unti niyang pagkontrol sa kamay niyang napolyo. Ang dating balikong kamay ni Baldon, nagagawa na niya yung maituwid pero hindi lang niya ito ipinapakita sa tao. Upang masiguro ring magtutuloy-tuloy na ito, binaunan niya ito ng bertod ng tubig nang sa gayoy maging armas niya sa oras na malagay siya sa panganib. Taon pa ang lumipas, natapos na nga ang kanyang pagsasanay sa ilalim ng poder ni Tandang Pancho. Nang magretiro na ito, ora mismo ipinakilala siya nito sa kanilang lugar bilang bagong albularyo. Marami ang natuwa sa balitang yon pero marami rin ang umalma. Kabilang na sa mga taong nagalit sa kanya ay yung mga antingerong hindi tinanggap na disipulo ng matanda. Ayon kay Baldon, maraming pagkakataon ang nagkasalubong ang kanilang mga landas kung saan paulit-ulit siya nitong sinisindak. Dahil sa malawak naman ang kanyang pangunawa, siya na lamang ang nagpaubaya, pero habang tumatagal, tila bang mas lalo pang lumalalim ang galit nito. Ayon sa kanya, may isang antingero noon sa lugar nila na palagi talagang naghahamon. Ilang beses na rin niya itong iniwasan, ang kaso lang purong panlalait ang kanyang natatanggap. Siyempre, para hindi naman masira ang pangalan ng maestro niya, hindi niya ito pinagbibigyan.
Akala niya lulubayan na siya nito ng tuluyan, pero biglang dumating noon ang puntong nalaman niya isa sa mga kadugo niya ang biniktima nito. Yung anak ng tiyuhin niya, walang awang ginamit ng taong yon. Hindi pa ito nakontento. Ipinaalam pa nito sa mga tao ang pinaggagawa nito. Dahil sa pangyayari, walang pagdadalawang isip namang humingi ng abiso si Baldon ukol sa mga bagay na dapat niyang gawin. Noong una, inabisuhan siya nitong umiwas sa gulo, pero nang marinig nito ang kanyang salaysay at dahilan, nagdesisyon niyong gawin niya ang kanyang ninanais. Para kay Tandang Pancho, walang karampatang kabayaran ang ginawa nito. Matapos naman niyang makuha ang basbas ng matanda, agad naman niyang sinugod ang antingerong yon. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, magbabandang 5:00 na noon ng hapon nang madatnan niya ito sa isang parte ng sapa na walang katao-tao. Pagsilay naman ito sa kanya, nagpumilit naman yung maglakad papalayo, pero hindi niya na ito pinahintulutan pa. Maya-maya pa, nang masukol na niya ang lalaki, agad naman niya itong tinanong kung bakit nito nagawa ang bagay na yon. Mariin din niyang inilahad, inosente ang kanyang kadugo, kaya wala itong karapatan na gawan yon ng masama. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Ganun ba? At ikaw sa tingin mo, karapat-dapat ka? Wala kang ideya sa gulong pinasok mo, Baldon. Paparating na sila. Ilang araw na lang ang pagitan. Balita ko, ikaw ang pinakamalakas dito sa ating baryo. Tingnan natin. Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan naman niyang hinugot sa kanyang bewang ang latigong ipinamana ng matanda. Inutusan niya ring gumalaw ang kanyang braso na siya namang labis na ikinagulat nung antingero. Noong una, inakala nga nitong panlilinlang lang ang ginawa niya, pero nang utusan niya na yung humawak ng punyal, doon na niya napaniwala ang kanyang katunggali. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman itong wala na yung ibang paraan kundi ang lumaban, napilitan naman yung humugot ng punyal, sabay sugod sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay naman niyang malapit na ito, buong puwersa naman niya yung hinataw ng latigo na siyang naging sanhi upang magtamuyo ng pinsala sa iba't ibang bahagi. Paglupasay naman ng antingero sa lupa, paulit-ulit naman yung sumigaw dahil sa matinding hapding kasalukuyang kanyang nararamdaman. Matapos naman niya itong maranasan, napasilay naman siya sa kinaroroonan ni Baldon, kung saan doon niya nakita ang buntot ng paging nasa pinakadulong bahagi ng latigo. Ito ang nagbigay sa kanya ng hindi maipaliwanag na sakit, kaya nang mapagtanto naman yon ng antingero, wala itong ibang ginawa kundi pagmumurahin siya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang tatayo na ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagkaagnas ng braso nito. Mabilis na kumalat ang pangyayaring yon hanggang sa mamatay na yung antingerong kaharap niya. Bago rin yun lumupasaysay sa lupa, buto na lamang niya itong nakita. Matapos ang pangyayari, agad naman niyang nilisan ng sapa. Pagbalik niya sa bahay ng kanyang maestro, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa kanyang ginawang pagpaslang sa antingerong yon. Ang buong akala niya kasi, laso ng buntot pagi ang pumatay dito. Kaso lang, nung narinig yon ng kanyang maestro, mariin itong inilahad na hindi sa ganoong paraan gumagana ang armas na ibinigay niya. Marahil ay, kaya naagnas ang bangkay ng lalaki
ay dahil sa may dugo yun ng aswang. Dagdag pa ng matanda na wala nang ibang rason kung bakit yon namatay ng ganun. Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang ilahad ang tungkol sa mga pagbabanta nitong ibinigay bago sila magbuno. Nang marinig naman yon ng kanyang maestro, walang pagdadalawang isip naman siya nitong inabisuhang maghanda. Kahit kasi hindi sila sigurado sa salaysay nito, mas mainam na paghandaan lang nila ang mga bagay na hindi nila inaasahan. Dumaan pa ang pangatlong araw, nagpatuloy ang katahimikan sa kanilang lugar. Akala ni Baldon, hindi na yon magbabago, pero pagtungtong ng gabi noong mismong araw na yon, may napansin na silang kakaibang pagpaparamdam sa buong paligid. Siyempre, dahil sa hindi pa naman nila alam kung ano ito, minabuti nilang magmasid. Ilang araw din nila yung pinakiramdaman hanggang sa may nasipat silang mag-asawa sa baryo na bagong-bago lang sa kanilang paningin. Kung titingnan, parang pangkaraniwan lang ang mga taong yon. Pero habang dumadalas ang pagsilay nila sa mga ito, doon nila napansin ang isang kakaibang nilalang na nagbabalat kayo sa ganoong anyo. Dahil sa kanilang mga napansin, agad namang nag-abiso sa kanya itong si Tandang Pancho na maghanda na. Nang marinig naman ni Baldon ang tungkol sa bagay na yan, di naman siya nagdalawang isip na ilabas ang kanyang mga gamit nang sa gayoy madali niya itong makuha sa oras na yon ay kinakailangan na nila. Sa pagsapit naman ng linggo, tila bang dumarami na ang mga dayo sa kanilang lugar. Nakapagtataka ring marami na yung mga kakilala, kaya para makaiwas, iniiwasan na nilang pumanhik sa mga matataong lugar. Naisip kasi ni Tandang Pancho na sa pamamagitan ng pag-iwas nila sa sentro, mapipilitan ding umalis ang mga ito. Ang kaso lang, pagtungtong ng gabi noong mismong araw na yon, binalot ng napakabigat na presensya ang bahay ng matanda. Mabilis yung lumaganap sa lupain nila. Kaya nung naramdaman naman nila ang pagbabago, hindi na sila nagdalawang isip na lumabas pa. Pagbukas naman ni Tandang Pancho ng pinto, nasipat nito ang dalawang babae na nakatayo sa harapan ng kanilang bahay. Namumutla na ang mga balat nito, tapos meron yung mapupulang mga mata. Habang nakasilay din sa kanila ang dalawa, paulit-ulit yung nagdarasal na animoy meron itong pinaghahandaan. Maya-maya pa, nasipat na rin nila ang iba pa nitong mga kasama na kasalukuyang nakatayo sa mga sanga ng puno. Kagaya ng inaasahan, namumula rin ang mga mata nito, indikasyon na hindi yon mga pangkaraniwang nilalang. Pagsilay naman ni Baldon sa mga nilalang na yon, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa kanyang maestro ng, "Mukhang ito na nga ang sinasabi mo sa akin, maestro. Mabuti naman at nahulaan mo ang mga paparating. Kakaiba ho talaga kayo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman nilang narinig ang pag-atungal ng mga nilalang sa buong paligid. Sa isang iglap, bigla namang ibinuka ng mga ito ang kanilang mga pakpak na siyang naging sanhi upang sumugod na yon sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman nila Baldon sa mga nilalang na yon, bitbit ang kanilang mga armas, walang patid nila itong kinumpronta. Mabuti na lang, may mga tangang mutya sila, kaya kahit anong gawin ng mga nilalang na yon, hinding-hindi sila nito kayang pangibabawan. Dahil sa alam naman nilang mga mandaragit ang mga ito, kaya pinipilit nilang sumilong sa mga puno upang hindi yon magkaroon ng lamang sa kanila. Habang walang pati din yung pinaghahataw ni Baldon ng kanyang latigo, nasa tabi lang naman niya ang matanda
tahimik na nag-uusal ng mga tigalpo. Sa loob ng 1 oras nitong pagdarasal, buong lakas naman niya itong dinipensahan hanggang sa makumpleto na ng matanda ang mga usal na kinakailangan sa kanyang ritual. Paglapat naman ng mga palad nito sa lupa, agad naman nilang naramdaman ang malakas na pagsimoy ng hangin na siyang naging sanhi upang magsibagsakan ang lahat ng nilalang na lumilipad sa kalangitan. Yung iba sa mga ito hindi gaanong naapektuhan, pero wala na silang kakayahan pa para makipaglaban. Sa sobrang bigat kasi ng presensyang nakapalibot sa kanila, para na silang mga estatwang nagkaroon ng buhay. May sarili silang pandama at desisyon. Yun nga lang, wala silang kakayahan na kumilos. Matapos ang pangyayari, isa-isa namang pinagpapapatay ni Baldo ng mga ito habang maiging hinahanap yung 2 mag-asawang matanda na inaakala naman ng kanyang maestro na gabunan ng grupo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa buong paligid, nasipat na nga nila ang 2 na nakaluhod sa lupa. Kahit kalunos-lunos na ang sinapit nito, pilit pa rin yung naghahanap ng paraan na makatakas sa tigalpong pinakawala ng maestro niya. Ngunit sa kasamaang palad, nagapos na lamang nila ito ng lubid, ni isang daliri nito bigo pa rin itong maigalaw. Hindi naglaon. Pag-utos naman sa kanya ng maestro niya na ipasok yun sa loob ng bahay, dali-dali naman niya itong sinunod. Pag-upo niya sa tumba-tumba, agad naman siyang bumalik sa labas para tulungan itong itambak yung mga bangkay ng mga aswang na napatay nila. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nadatna ni Baldo ng mag-asawa na nasa orihinal na nitong mga anyo. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging normal ng 2, wala pa rin itong balak na makipagkasundo sa kanila. Ultimo nga ang mga katanungan doon ng kanyang maestro, hindi yun sinasagutan ng lalaking kanilang nahuli. Ang tanging inilahad lang nito sa kanila, mas mainam pang patayin na lang sila nito, gawa ng wala naman sila roong makukuha. Dahil dito, ngumiti lang naman ang kanyang maestro habang sumasagot doon ng, Ganun ba? May paninindigan ka pala. Akala mo ba hindi namin alam na kadugo kayo nung antingerong pinatay ng aking disipulo? Alam mo, kayo lang naman ang hinihintay namin ditong pumunta. Wala rin naman akong gustong makuha sa inyo. Ang nais ko sana ngayon, makipagkwentuhan lang. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yon, agad naman siya nitong inutusan na kaladkari ng 2 papalabas. Upang hindi naman yon makita ng mga taong napapadaan, dinala ito ni Baldon sa kanilang likurang bahagi ng bahay kung saan ilang metro lang ang layo sa mismong bakuran nila. Nataon ding patag ang lugar na yon at pinalilibutan niyo ng matataas na talahib. Upang hindi naman makatakbo ang mag-asawa, itinali nila yon sa mga nagsisilakihang bato. Matyaga rin silang naghintay sa lugar na yon hanggang sa unti-unti na nilang napapansin ang pagputok ng bukang liwayway. Nang mapansin naman yun ni Tandang Pancho, agad naman yung lumapit sa 2 habang inilalapat sa mga dibdib nila ang kalansay ng butiking lumilipad. Kung hindi nyo kasi na itatanong, isa yon sa pinakamabisang pangontra para mapalabas ang totoong anyo ng isang taong sa tingin mo'y nagbabalat kayo. Simple lang din ang kinakailangang gawin at yun ay walang iba kundi ang mailapat ito sa kahit na saang parte ng iyong pinuntirya.
Matapos mo itong magawa, kusa nang lalabas sa katawan ng nilalang ang kanyang mga kahinaan, kagaya ng sikat ng araw at ang matinding pagkahilo sa tuwing nakakaamuyo ng baho ng bawang. Dahil sa ginawa naman ng tsuhin niya sa dalawa, kitang-kita naman ni Baldon kung papaano yon magpumiglas hanggang sa nausog na nito ang mga batong nakatali sa kanilang mga katawan. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng puwersang kanilang ipinamalas, hindi pa rin yun sapat sa mabilis na paglaganap ng sikat ng araw. Maya-maya pa, pagtama naman ito sa katawan nila, doon na silayan ni Baldon ang pagrupok ng mga balat nito na parabang mga batong maninipis. Noong una nakakaya pa yung ipagpag ng dalawa, pero nang masinaga na sila ng tuluyan, hindi na nila nagawa pang mapigilan ang mabilis na pagdami nito. Habang tumitindi naman ang sikat ng araw, pawang pag-aatungal lang naman ang nagawa ng mga nilalang. Hindi naglaon nang makaramdam na sila ng panghihina, doon na sila dahan-dahang nilamon ng apoy na nagmula sa loob ng kanilang mga katawan. Halos segundo lang din ang lumipas nang lumuhayo ng luwad kasabay ng pagsuka nito ng likidong apoy. Sa isang iglap, unti-unti na ring humina ang sigaw ng mga ito hanggang sa mawalan na yon ng hininga. Magmula noong nasilayan ni Baldon ang ganoong pangyayari, mas lalo siyang nagkaroon ng interes na malaman ang lahat ng kahinaan ng mga aswang. Sa isip-isip niya kasi na baka sa hinaharap muli siyang magkaroon ng ganoong katunggali. Awa naman ng Diyos, tumanda na lamang itong si Baldon. Purong mangkukulam at mambabarang lamang ang kanyang nakakalaban. Sabik na sabik mang pumatay ng aswang, pero hindi niya yun nagagawa sapagkat ang mga nilalang na yon ang kusang umiiwas sa kanya. Ngayong matanda na si Baldon Pinuno, hinding-hindi niya pa rin nakakalimutan ang mga karanasan niya noong bago pa lamang siya sa larangan ng lihim na karunungan. Kabilang na rin sa mga memoryang kanyang binalik-balikan ay yung masilayan ng kanyang mga mata mismo ang nangyaring pagbilad sa arawan ng dalawang gabunan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, masasabi ko sa kwento na to, itong si Baldon, sobrang jackpot. Sobrang swerte niya kasi napakabait niyang tao. Kita nyo naman yung sukli sa kanya ng Panginoon. Binigyan na siya ng koneksyon malapit sa Diyos. Tapos mga lihim na karunungan, napagaling yung tatay niya. Tapos unti-unti pa siyang gumaling. Sobrang ganda ng kwento na to. Napakasimple ng aral, di ko na kailangan sabihin. Maging mabuting tao ka lang at may babalik sa'yo. Di man ngayon, di man bukas sa susunod na linggo, di mo masasabi kung kailan. Basta darating sa'yo yan. Sample na lang tong si Baldon. Alam naman natin siguro lahat, nabanggit rin naman sa kwento na sobrang tagal na niyang iniinda yung sakit niya. Pero dahil sa pagiging mabuting tao niya, lahat yun nawala. Galing, di ba? Alam nyo, sayang nga eh. Kasi kung naging series to, malamang ang ganda nito tsaka ang haba nito. Kaso lang, ang mga nakalaban niya na, mga mambabarang na lang tsaka mangkukulam. Siguro yung talagang pinakatangan nito ni Baldon, yung aral niya rin na tinangan, talagang lahat yun kontra aswang. Kasi isipin nyo, aswang na yung iiwas sa inyo. Di ba? Ganun kayo katindi. Kaya overall, masasabi ko, napakaganda ng kwento na to. Pagpapakita to ng milagro ng Diyos sa atin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.